guys, welcome back again to my YouTube channel. So the purpose of my channel guys is to create, share, and do some tutorial. So today I will share with you guys how to introduce yourself into Japanese language. So, paano po mag-introduce ng sarili nyo into Japanese language. So, although marami pong paraan kung paano po magpakilala sa mga Hapon or sa mga foreigner na marunong din mag-Japanese language. So yung sa akin lang po to guys. So sa akin lang po to based on my learning. So nag-aral po din po ako ng Japanese language. So napakadali lang po na mag-introduce ng sarili niyo po. So ito na po yung sa akin. So hindi na ako magtatagal guys sa aking tutorial kasi malamig po dito. Kita mo naman, balot po to ng snow. So how to introduce yourself into Japanese language. So para sa akin, watashi wa koreiso Jeromo desu. Watashi wa 35歳です。私はフィリピン来ました。私は結婚しました。子供が1枚。子供が1枚です。どうぞよろしくお願いします。So, yun po. Yun lang po yung sa akin. So, kung yung iba kung nakaintindi nun ng Japanese, you are free to comment below kung ano yung mali ko. Pero, yun lang po yung kaya ko. So, napakadali lang po. Yung watashi wa koreiso Jerome desu. I am Chris Jerome Ipil. Yung watashi wa naman po na watashi wa 35歳です. Yun po ay I am 35 years old. Oo. At yung watashi wa Philippines yun ay I am from Philippines. Yun yata. So yung kikonsumasta I am married. So married na po ako. Yun. Tapos yung kudumoga, yung may anak na po ako na isa. Yun. Isa. Ichima yata yun or Ichibon. Parang pumuputok na kasi yung Japanese language ko. Pero yun lang basic. So yung dosyo mo guys, pleased to meet you yun. So ay iba kung madali, pwede namang sabihin nyo kung hello, konnichiwa, mag hello muna kayo, konnichiwa, tapos may parang mag-bow kayo. Yun, konnichiwa. Pwede rin na mag-minasan. Pwede rin gawin nyo konnichiwa minasan. Tapos pwede rin mag-ohayo gozaimasu. Pwede rin mag-start kayo ng good morning everyone. Ohayo gozaimasu. Ganon. Tapos watashi wa koreiso Jerome desu. Watashi wa 35歳です。Philippine kimasta. Pwede rin mag-Philippine kimasta. Tapos sabihin mo na lang kikon shimashita. Married ka na. Kikon shimashita. I am married. Tapos gusto mo magkano ilan ang anak mo? Pwede rin 2, 3 o lagay mo, o pwede namang hindi ka lagay. Pwede rin hindi.
O pwede mo rin lagyan ng kung ano ang trabaho mo o profesyon. Pwede mo rin watashi no shigoto yo setsu desu. So my work is welding. Welding. So pwede rin, depende na po sa iyo 'yon. Kung paano mo i-introduce yung sarili mo. Kung gusto mo ng kompleto, mas okay. So kung gusto mo diretsuhan lang, pwede namang ganun mo lang, konnichiwa, sabi, konnichiwa, konnichiwa mo desu. Oo, pwede lang yan. Nasa sa inyo po yan. Pero kung halimbawa, maramihan na po, halimbawa, i-introduce po kayo ng kumpanya nyo, kararating nyo lang sa Japan, yun po yung standard, kompleto po. Halimbawa, sabihin ng Hapon, Jiku Shokai Onegaishimasu. Jiku Shokai Onegaishimasu. So sa English, please introduce yourself. Yun. Jiku Shokai Onegaishimasu. So kung ganun maramihan na, dapat may kompleto talaga. So kompleto yung pangalan mo, edad, saan ka galing, anong trabaho mo, may asawa ka na ba, or married ka na ba, or single ka pa ba. Tapos basta sa dulo lagyan mo yung pleased to meet you, yung Dozo Yoroshiku Onegaishimasu po. So ganun lang po kasimple ang mag-introduce yourself into Japanese language. So 3 minuto or 6 na minuto, 7 minuto na po ito, sigurado ako may natutunan na po kayo. Ang bilis po mag-introduce ng sarili nyo into Japanese language. So pwede rin yung kung nakapunta na kayo ng Japan tapos hindi pa kayo masyado marunong, kung greetings lang, kung hindi, nag-tour lang kayo sa Japan, may mga basic naman na greetings. Halimbawa, na kita nyo yung Hapon or Haponesa na kasabay nyo, or parang nagkatabi lang po kayo sa sakay ng tren, pwede nyo yung konnichiwa, pwede yun, hello, pwede yun, ohayo gozaimasu, good morning. Pwede yung konnichiwa, pwede rin yun. Pwede rin yun sa good afternoon. Tapos kung gabi, konbanwa, yun po, konbanwa. Napakadali lang po talaga. So pero nung una nag-study po ako ng Japanese language, napakahirap sa simula. Napakahirap talaga. So hindi mo talaga madaling makuha. Depende rin kung yung IQ mo, mabilis yung IQ mo. Kasi sa akin, hindi naman talaga mabilis yung IQ ko eh. Kailangan ko talaga ng mag-study talaga. Paulit-ulitin talaga. Pero wala naman po talagang ano ba yun? Wala naman po talagang bobo na tao sa kung mag-study lang po talaga, di ba? Wala pong bobo. Okay po, maraming salamat po sa inyong time na napanood sa aking video. Hope may natutunan po kayo sa araw na ito sa how to introduce yourself into Japanese. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. At stay at home and keep safe. God bless.